Report! Mas pinigting pa ang pagbabantay ng otoridad sa mga lugar na kabilang sa yellow category o areas of concern sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Provincial Director ng Pangasinan PPO Police Colonel Rollifer Capocchian, mas mainam umano ito dahil tiyak ang mas pinigting na monitoring laban sa posibleng banta ng anumang election-related violence or incidents sa pamamagitan ng mga karagdagang i-deploy ng mga police personnels. Dagdag nito, hindi umano inaalis ang posibilidad na maaari pang madagdagan o mabawasan ang mga bilang ng mga lugar sa Pangasinan na unang isinailalim sa yellow category, maging maaari ring pagbabago sa mga kinabibilangang color coding ng mga ito. Hanggang sa kasalukuyan, nananatiling peaceful o mapayapa ang probinsya ngayong election period. Samantala, matatandaan na walang lugar sa lalawigan ang tukoy ngayon na nasa yellow category. Ito ang mga bayan ng Aguilar, Binmalay, Malasiki, San Quintin, Mangaldan, Sual at mga lungsod ng Urdaneta at Dagupan. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Rakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.